Ako po si Lisa. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay totoong karanasan namin ng boyfriend ko na si Jerome. Isa siyang licensed agriculturist at nagmula sa isang bayan sa Rizal. Isang dating liblib na puok, kaya naman hindi nalihim sa kanya ang tungkol sa mga bagay patungkol sa iba't ibang uri ng kababalaghan. Sa totoo lang po, nalaman namin ang tungkol sa mga YouTube channels tulad ninyo na nagbabahagi ng iba't ibang karanasan dahil sa ginawa naming magsaliksik matapos nang nangyari sa amin. Isang pangyayaring lubhang nakakakilabot at naranasan namin ito sa isla ng Panay. Bata pa lamang si Jerome, marami na daw ang nakapagsasabi na marahil bukas ang third eye niya. Marami na din ang pagkakataon na nakakakita siya ng multo at engkanto. Dahil agriculturist si Jerome, ay nagkaroon siya ng pagkakataon na makapagtrabaho sa isang non-governmental organization na ang focus ay mga local farmers sa Luzon at Visayas. Nangyari ang karanasan naming ito noong nakaraang taon po lamang. Nalibot niya at nalasap ang napakagandang mga lugar at tanawin na tanging sa Panay mo lamang makikita. Mga lugar sa Iloilo, Aklan, Capiz at Antique. 4 sila noon na taga Maynila na gagawa ng proyekto sa nasabing lugar. At dahil magtatagal sila ng halos 5 buwan doon, napagpasyahan nila na dalhin ang kanilang motorsiklo para mas mabilis ang pagbiyahe. Mai-enjoy nila ang kalsada sa gitna ng kabundukan. Mga nagtataasang puno, berdeng palayan, at kung ano-ano pang bagay na bubusog sa mga mata mo kung taga Maynila ka. Pero bukod sa kagandahang tinataglay ng mga lugar na yon, maririnig mo din sa paligid ang mga kwento-kwento ng mga tao tungkol sa aswang na hindi mo masabi kung nananakot lang ba sila o talagang totoo ang mga ito dahil sa sila mismong nakakita. Sa ilang buwan na pamamalagi ni Jerome, nagkaroon na sila ng mga kaibigan doon. Bukod sa mga magsasaka, may mga tao din na nakakasama nila sa pagsasagawa ng trabaho nila. At tuwing Sabado at Linggo ay sila na rin ang kasama ni Jerome sa pamamasyal. Abril noon nung tumawag ako kay Jerome. Sinabi ko sa kanya na gusto ko siyang bisitahin at mayroon din akong mahalagang sasabihin sa kanya. Nasa Rojas City daw sila noong mga panahon na yon. Sa totoo lang, nakabili na ako noon ng ticket sa eroplano bago ko pa siya makausap. Biyernes ng umaga, lumapag na ang eroplano ko sa Rojas City. Agad naman akong sinundo ni Jerome, kasama din ng 3 niya pang katrabaho at dumiretso kami sa kaibigan nila sa Antique. Inabot siguro kami ng mga 5 oras sa biyahe. Medyo malayo kasi ang Capiz sa Antique. Dumaan pa kami sa ilang mga bayan sa Aklan. Pagdating namin sa bahay ng kaibigan nila, ay ipinagtapat ko na kay Jerome ang pakay ko. Nagdadalang tao kasi ako at 3 buwan na ang bata sa tiyan ko. Gusto kong puntahan si Jerome para makita ko mismo ang reaksyon ng mukha nito kapag nalaman niya. Pagkasabi ko sa kanya, hindi ko rin masabi talagang eksaktong emosyon niya, pero sigurado naman ako na masaya siya. Naging mas masayahin kasi siya nung gabing yun. Nang sumunod na araw, Sabado yun, pumunta si Jerome kasama ng 3 niyang katrabaho sa palengke para mamili ng kakainin sa tanghali. May binibili daw ang kasamahan niya noon at siya naman ay umiinom ng soft drinks nang may lumapit kay Jerome na isang matandang babae. Ang sabi nito, "Hindi kayo taga rito, ano?" Sinagot naman ito ni Jerome na, "Ay opo, Nay, may binisita lang ho." Pagkatapos, tinanong daw siya ng babae kung saan daw ba sila tumutuloy. Hindi nun alam ni Jerome yung eksaktong barangay, kaya ang sabi niya lang, "Basta ho pagkalampas ng plaza." Ngumiti lang daw yung babae at ang sabi pa nito, "Buti hindi kayo natatakot sa aswang. Marami nun dito eh." Sabay ngiti ng babae.
Narinig iyon ng isa sa kasamahan ni Jerome at sinabi sa babae na hindi naman daw sila naniniwala doon. Ilang buwan na daw sila doon pero wala naman silang nakikitang aswang. Kumabog daw ang dibdib ni Jerome nung sinabi ng Allen na hindi bale, mamaya may dadalaw sa inyo. Sabay ngiti at talikod ng matanda. Hindi na naubos pa ni Jerome ang iniinom niya at nagpa siya silang bumalik na agad sa bahay dahil nag-aalala siya para sa akin. Kaiba kasi sa mga kasamahan nito ay naniwala talaga si Jerome sa matanda. Alas 4 noon ng hapon, bumiyahe naman kami papunta sa kabilang bayan ng Antique gamit ang mga motor nila. Dahil sa matagal ulit ang biyahe, inabot na kami ng dilim sa daan. Sumaglit pa kasi kami sa isang palengke para mamili naman ng iluluto kinagabihan. Nung gabing yun, nakaangkas ako noon sa motor ni Jerome nang mapansin ko na tingin siya ng tingin sa side mirror. May nararamdaman na pala siyang may sumusunod sa amin. Nung mga panahon na yun, hindi niya sinasabi sa akin kung ano nangyayari kasi ayaw niya naman akong mag-alala. Kaya pala ang ginawa niya nun, bumusina siya at sinabihan ng mga kasama niya na gigitna siya para mapagitnaan kami ng mga kasama namin. Dahil sa madilim na nun, nagpa siya sina Jerome na huminto na lang muna sa bahay ng kapatid nung isa namin kasama na si John. Ang sabi ni John, doon na lang daw kami maghapunan sa bahay ng kapatid niya kasi madadaanan naman namin yun bago ang destinasyon namin. Kaya lang daw, medyo liliko lang kami sa isang maliit na daanan. Medyo liblib kasi yung bahay na yun. Ganun pa man, sumang-ayon naman ang lahat para makapagpahinga din ng kaunti at makakain na din. Nagugutom na kasi ang karamihan sa amin. Sa bahay na yun, nakatira doon ang kapatid ni John, kasama ang asawa nito at isang anak na sanggol. Mabait ang mag-asawa at pinaglutuan pa kami. Kumakain na kami noon ng hapunan nang biglang umiyak ng malakas ang sanggol na anak ng kapatid ni John. Kung iisipin, normal lang naman yun sa mga bata na bigla-bigla na lang nagigising. Pero iba na pala ang pakiramdam ni Jerome noon. Dahil sa sensitibo nga siya sa hindi normal na bagay, ramdam niya na pala na may kung anong nagmamasid sa amin sa paligid. Sa mga hindi nakakaalam, may mga uri ng aswang na kayang itago ang sarili nila para hindi makita ng ordinaryong tao. Tagabulag daw ang tawag sa abilidad na to. Ang paliwanag ni Jerome sa akin, may mga pagkakataon na nakikita niya pa rin daw ang aswang kahit gamit na nito ang kakayahan na magtago. Nung mga panahon na kumakain kami sa mesa, hindi niya sinasabi sa amin ng mga kakaibang nararamdaman niya. Pansin ko lang sa kanya noon na lingon siya ng lingon. Yun pala, tinatalasan niya ang kanyang paningin at hinahanap mula sa bintana kung ano ang meron sa labas ng bahay. Nang magawisan yoga ng kanyang tingin, nanlaki ang mga mata niya. Nang makita niyang may isang babae na tila ba sumisilip-silip mula sa isa sa mga puno ng niyog. Nananahimik lang noon si Jerome at inisip na lang na baka kapitbahay lang yon at nakikiusyoso lang kung sino ang bisita ng kapatid ni John. Matapos namin kumain, tumulong kami mag-ayos ng kinainan at pagkatapos ay naganda na ulit para bumiyahe. Magmumotor na ulit kami papunta sa bahay na tutuluyan talaga namin. Sabi ni Jerome, maganda daw doon kasi nasa tabing dagat. Meron lang kaming problema noon. Yung daanan kasi mula sa bahay na kinainan namin papunta sa destinasyon namin ay mabuhangin na. Nahihirapan sila na mag-drive ng motor sa daan na may tuyong buhangin at lupa na magkahalo. Hindi daw kumakapit ang gulong, kaya ang ginawa namin, pinalakad na lang muna yung mga nakaangkas at yung mga motor naman ay paaanda rin ng dahan-dahan
para sabayan ng mga naglalakad. Okay lang naman sa akin, busog din naman kasi kami, kaya mas maigi na nga na maglakad muna. Tahimik ang gabi nun. Nilalakad namin ang kabaan ng 100 sa may niyogan. Wala kaming naririnig sa paligid, kundi mga kuliglig, hampas ng mga dahon dahil sa hangin at mga yapak ng paa namin sa lupa. Madilim ang paligid dahil walang mga poste ng ilaw. Nakadepende na lang kami sa buwan at sa ilaw ng mga motor para makita ang dinadaanan namin. Masaya pa rin naman kami nagkukwentuhan nun habang naglalakad. Nang bigla na lang napahinto si Jerome sa pagpapaandar ng motor niya. Tumindig ang balahibo namin. Nang bigla niya na lang sinabi na, "Huwag kayong titingin sa likuran. Mamaya ko na ipapaliwanag. Basta wag na wag kayong titingin." Abangan niyo po ang part 2 sa susunod na upload. Salamat. Maraming salamat sa pakikinig. Please like and subscribe para updated ka sa mga bagong videos. Pwede kayo mag-send ng inyong kwento sa philippinetales@gmail.com o kaya naman sa Facebook page natin. Yung mga links nasa description box. Para sa mga shoutouts, comment lang kayo sa baba. Maraming salamat ulit.